at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, di nanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal na espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Maya pabeng Diyos po, kaya kayo nga, ini po si Sister Weng. At syempre, makayantabi kayo po king programa mi, king DWBL 91.9 Bright FM, in radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. So welcome po king kakatamong second episode. Nung atandanan nyo, anyang milabas sa Domingo, apin po in kakatamong pilot episode. Apin po ining programa ng kakatamong Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal Pampanga ng kakatamong Archdiocese ng San Fernando. Apin yung programang Metanoia, Metinuia. Bayong puso, bayong espiritu. So, kumusta tamungan po, ne? At syempre, shoutout po ka rin kakatamong leaders, karing aliwaliwang charismatic groups in the whole Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Syempre, is Sister Angelica Guevara, yung kakatamong spiritual director, Among Pau. Father John Paul Cabrera, may po oras po. At di nga gana-gana, sana may kasimbata na po, ne? It's good Shepherd Sunday today. So, king Kapampangan, ing Maya Papastul. So, sana po may kasimbata mo at ikatamo sabi-sabi tayong celebrate. Ing kakatamong kayapan, na po. Balang metong kakatamo. So, abayin nyo kami po king metong oras sa kwentuhan, patungkol karimiyaliwang pigagap, at kayaw sandaring kapatid tamong charismatic. So, syempre, ako po solo eh. So, awasan ko po yung kanakong co-host at syempre yung kakatamong guest. Syempre, muna tamo yung kakatamong partner in life, ne, Brother Noel? Yes, kumusta ko nga po. Dahil na lang kakatamong makiramdam kaning buong Archdiocese at buong yato na pala. Ayun, kumusta, Brother Noel? Mayap May naman. kapag-serve tanan din, ne? Yes. So, nung ikayo po, may kasimba kayo, kami nandin, may kapag-serve kami king Angeles District Jail. So, ating pumisa ka rin every 8 o'clock. At itapin, good Shepherd Sunday, ne? Yes. So, kasatig na rin kaya katamong homily nandin. Father Jasper. Ating homily na mo namang Father Megnan din papunta kami kaning stasyon. So, Brother Norman, siguro pakilala mo yung kakatamong ding metong karing kakatamong guest. Wow. So, atinta mo po ang guest kaning studio at atinta mo naman po via Zoom. Yes. Dani pong kaming guest, kaya pong community po yung makabebe, ne? Ing mo muna, siyempre siguro, ing senior. At syempre, senior, tang local. So, chiyo po kang Zoom, ne po? Via Zoom, brother ding San Agustin, ne po? Neto niya pong PPC President ang malambat na, kaya niya pong king makabebe, ne po? At metong niya kareng kakalong kakaduang biging chairman na po ng Catholic Charismatic kining kaya katamong Archdiocese na po. Lutong edad. Yes, Brother Ding, San Agustin. Brother Ding! Hello, Brother Ding! Maka-mute ka. Yan. Maya pabengi po. Matula ko po at I was invited na at kaya beda kayo. Diyan Lalo online, yung kinatamong balikbayan na brother na Brother Alvin. So, natula ko po at metong yan pong kaalam ka na ako hindi na ay kalat kay ing lugod na ng Ginoo king balang metong kay katamo. Thank you, Brother Ding. Siguro yung tutukin naman po.
Ba ya pa po king Amerika ne po. Makatulan itang local, yang maka-zoom. Yung mali, yung makalawat, yung at sa studio Dapat one-on-one la po wala po gani. Sana si brother din Kenny. Kasi observan ko la dapat o ning mi kabakanti. Kailangan luklok ko naman po gani ne po. Ingka katamo pong balikbayan ne po. Malambat na panahon siguro almost 30 years. Dati miya pong president naman king Catholic Youth Evangelizer of the Philippines. Kini pong charismatic ne po. Ya ako naman ning vice na bigla yang meko. Ya akong maging president. Let's all welcome with the love of the Lord, Brother Alvin Sunga. Maya pabengi po. Takal po salamat kay kayong paanyaya at it's good to be back home, brothers and sisters ne po. Sir Ding, long time no see ne. Malami abi katapa na pon. We had a big project po na pon. The reason why atyo kami po kening yani because of that Life in the Spirit seminar King San Rafael kay Makabebe. And of course a lot of gratitude to Sir Ding po at yung many muno po kanita and with our team together. But I'm happy to be here. Ayan, kasaya naman na at baka pa mo yata ang Aldo, pero karakal mo na yata agawan May kapamangka ako pa pinandinabak Wabi, nikitik ko ng post mo. So, sigurado po dakal tamo po pipagkwentuhan ning kaurasan na inin At uling marakal tamo kayabe. At syempre, ikayo po agkatanda kayo king kakatamong kwentuhan, kadang bisang makyabe, at then bisang magpag-greet, then pumbisang ating ipayabot, po. Mag-text kayo mo po karing kakatamong text line numbers, Globe 0915-954-1303. Para ka rin Smart, 0918-351-8282. And then Sun, 0942-357-4267. Malyari kayo mo naman po manalbeking online live streaming. Maka-live stream tamo kaniting kaurasan ka rin pong accounts. ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 91.9 FM. At syempre po para ka rin mag-Facebook. Ting mahilig mag-Facebook, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asfradio. Pakibanggit yun na lamang naman po rin kayong parokyong kabibilangan, makanita adinan talang maya pa oras. Makanyan mo naman po ka rin kakatamong charismatic community, bangkanita banggit tala mo naman amimista na itang at tamong gathering of different charismatic groups. So deta pong bisang deta naman gagamit Twitter naman, DWBL 91.9 Bright FM, username at radio_ASF. For Instagram account, DWBL 91.9 Bright FM, username at ASF Radios. Ngayon po, brothers and sisters, para formal tayong umpisa ng kakatamang programa, mga ditamo po at ilid na katamong Brother Nobel. Ilagyo ng pa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos, mi puri ka at mirangal ngayon oras ay ni, lalong-lalo na, mo kayo ng impilan, nune, king eganaga ng makiramdam, lalong-lalo na rin tsuking karelang pamibale-bale, eganaga na pong charismatic, na makiramdam po ngayon at eganaga na pong katoliko, o lalong-lalo na, dining kapatad mi, basbasan mo kami Ginoo, lalong-lalo na, ingkaya kaming puso, sopan mo kaming ibuklat miya, di na mo kayong bayong puso, bayong espiritu at bayong isip. Kaya Lord, gana-gana, bendisyonan mo kami, ibeme kaya kami, ingkaya kang banal na espiritu at nanumang pisabyan mi, ikang maghari. Itingang pong sabla, daround mi, kilagyon ng igpa, ang puning anak, puning banal na espiritu. Amen. Amen. Salamat po. Kay masanting nga panalangin. So, anyang milabas sa Domingo, talagang ako, masaya ako na aumpisan tayo ing kaya katamong programa para karing ikanaganang charismatic members na malamba tayo mo muna man po prepare ni baka nita mi bayit ya. So atin tamon dita ka retang kwento naning
makanan yung megumpiso, datang itang his part na ni history niya, ang pampilan na rin charismatic groups tamo. So, pwedeng any, dagdagan tamo yung kwentuhan, ne? Mag-break tamo pa mo po, pakiramdaman tala ring mapila ng pagganaka, kayo pumama ko, waling kaya beda kayo at magbalik kayong programang Metanoia, Metinuya. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, he'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. And he will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, he'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. And he will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a Magbalik ke po yung programang Metanoia, Metinuya. So, dakal tamong po pisabihan niya, bayong puso, bayong espiritu. So, atin tamong bayong guest Kenny at masaya ako na naku, karakal tamo pwedeng ko tang karela
So, lawen tampa, syempre, kailangan na sulit tayong kaya katamong bisita ketang Zoom. Brother Ding, kwento mo pa mo ka rin kaya katamong makiramdam, akapatad. Makanano impamanawos, makanano karano impamanawos kaya ka, kayong pisamban. Oh. Pumalagwa. Huling kanitang panahon na ita, kaliwa ko focus king Diego eh. Mag-aspire ko kasing balong na ita itang for my career. So, aluwain ko ito. Mag-aral ko, in graduate school. And so, ning balo po ita itang balo ko ita inyang big charismatic na ako. Itang ano kasi ring mag-invite. Itang potang balo dang makuha na ako king bale. Itang sister at yun kitang tarangkaan, Brother Dingon informa na mag-LSS ka. Babante na ka niya. Awa. Patakaganta, sige labi ko pa mo yung schedule ko na ako kang sister. At ang kaganta, may palabas din naman yung pila na kay month. Miwas ko, mantong kong alimandalan. Patakaganta, 5 p.m. at yun naman kita ka pinaka-mag-join at yun na naman kasing schedule. Wow. So yan talagang ako na kaya aiwasan. Yung pagkakataon ng talagang I-realize ko ang bisinanang iiwas sa gawang ko, buri na akong kain ng Lord, buri na akong dakpan. At I-realize ko ito, yung mamasa na akong Bible, yung balibita yung mimiwas sa Jonah. Talagang, din mo Kahit naman ang- kapag magkwento kayo, tayo mo naman nga isip Inak ko mo niya. nening nung balyena. Balyena. Imiwas ko. Ang kitang kapag LSS na 41 years ago. Wow. Nanong 19 ito? 1983. Wow. 1983. First grade tamo. One eh. Praise the Lord. May tape na ganito. Talagang I mark the date. Balamo, I was born. Kaya kalimutan nito, May 3, 1983. Wow. May LSS Cooking Holy Rosary Parish. Wow, okay kami pala, ne? And the rest is history. Yeah. Okay. One eh. So 1983. Wow. Makabait na kayo po ba kanita? And gratefully, I am happy to share that 1984, maging member na ako ng PPC Wow. Wow. as PPC secretary. And up to this time, member na ako pa rin ng PPC, PPC ne? as PPC coordinator. Wow. Yan pong bisita tangin ni dapat 3 kaila rin eh. 3 generations. Si Brother Ding Senior, kakadway ni Brother Alvin, pati Angelica. Pigpa ubaya ayar guya Angelica. Banta marakal ka oras ka. Tamagin sa ning oras, ano? Oh, sige, yung banta makapag-start na. Sige, Brother Alvin. Yeah, ako naman po, in conversion story ko, in calling ng Lord, opposite naman, similar yan naman kitang kang sir, ne, in pursuit ko kanita, kaya niya namang bisa akong mabilis mikwalta, itang, Wow. kaya nakan ko, dulog laking isip ko ring negosyo, makanyan, makipag business partner. Oning, patse, ene kaburian Lord, kalupan nitang kanjo ng sasabihan ng sir. Akmula na ka talaga ng balyena, yan eh. Ngayon po, because of uling emen naman maging successful, may gindalan ita para makarandam kong depression, uling mikot-kot ka lalo king utang, makanyan. Pero itang ing blessing in disguise ka rin, itang ka na akong
pagiging depressed at the time, ginamit ni Lord ba na akong ausan. Talaga. Ilan ba naman yan, brother? That was, Kai, I was hardly 19 years old. Anyang, Wow. So, teenager na. So, dadala na akong antita kanita. Tapos lalong ko rin kalupa kong 19, mamyarong lapang siyatu rin nga liwa. Yaku, ako karakal ko ng telanan. But, bauli na nita, may gumpisa akong may nga ding mataimtim. Siyempre, anyang finally, makibat ko kitang panagat para maging mag-attend LSS. Mi buwa akong gusto. Talagang itang kana akong itang bala mo, itang bigla ako naman melasing. Wari kayong Pentecost. Ay nakusahan malasing layaran eh. Apong karismo rin, ha? Ya ako man, balamit ang malasing ko kayong akong paniniwala ka, Lord. Itang boldness na dating aliwaya ako. Kay ba't na ning LSS, pati sinabi may nga pong gano'n. Manakuwara ka pa yasbuk king kakasabi, uling in-empower na akong Lord para... Wow. Dagdag tayo pala, Mama. Brother Alvin, iya po talaga yung primer na po ng metanoia. Ne po? Anyong panahon na ng pandemya, ne? Actually, li pa pandemya. Kasi mag-guest ko dati karela. May itong yung vlog kay Brother Alvin. Angelica, Yako, makiyabi ako, di Banji. Bigla-bigla, inagkaday among Ed. At nanyang agkaday among Ed. Bandang tawli may king icon, king guy, among Ed. Yan ang melakwan na. Wow. Makatula Hello po, kasi... Among Ed. Hello po, Among. Nung makiramdam kayo po. Uitaping, galo po na po sinabi ng brother. Pero kami. Ang kaya niyang nangigit mi Among Ed, masipag yan. Bandang tawli, what pe paboren nyo na ako. Ano po, wala nang mag-explain ka rin kaya. Wow. Ay, but ngayon nga po iyan ang halos sa kakit ng Lupa Kimenta Noya. Dati po kapampangan niyang programa yan. Mag-request lagawan niya ping Tagalog. Kaya ngayon iyamong Tagalog ng kakain. Baka nito mas marakal na rin Yes. makaintindi niya. Yes. So, ikay yung advang brother ding, miyabi kayo king charismatic group. Oh, yes. Yes, Elders Milari Serding. Kumbaga ilang maghubog kayo kami nung mga nano. Makanano niya siguro may raguling community. Makanano mag-start pala, Brother Ding. Dino na itong meme CLSS kaya kayo kanita. Dino brother Jess. Ali, di ba? Yeah, Brother Jess, Nanita, King Holy Rosary Parish. Serrano. Wow, king kaya kaming charismatic group niya. Poporiya po yun, eh. Wow. And then I recall, ilang kaya kaming mentor, di Brother Jess. Parati laking makabebe, uliting we started to have our own prayer group, the Makabebe Catholic Charismatic Group. Na gratefully, we want to inform everyone that we celebrated our 42nd founding anniversary last March 13. So, 41 years na yung charismatic yung Makabebe. Itang bilantan ng years kayong life giver. Actually, pa 50 years na eh. Wow, kasi itam minuna eh. So, kanyang-kanyang tamo eh. Sunod-sunod tamo eh. Wow. So, kamusta yung kaya kayong charismatic group, Penny? At Mika dita ka kay for so many reasons stop coming for a while kauli na nitang most of our leaders went abroad, including Alvin. At tapos may ka-pandemic. Yun yung Holy Spirit talagang maliswas siya. So may kapagkakataon talaga na inaus niya naman yung balang metong kaya kami at may sabi kami, may ngati kami. At then kaya kaming elders from abroad, sinuportala at anong katula, petang decision me, including Brother Aldin na ikay miyang pasibayo
king charismatic. Siguro for almost 3 years or 4 years Tinok lang may yan. stop yan. So may revive ya kanyan na. Kasalukuyan yung marirevive. Yes. Ano itong activity yung may labasan, Brother Alvin? Itang gawami na po di certing, in fact, may itong pong outreach from Macabebe-Pin, San Nicolas de Tolentino, king neighboring parish ki San Rafael, Macabebe, Pamurin, at suportado na kami pimpuning kura paroko ka rin. At pepatinano pong LSS, ding sablang leaders, parish pastoral council, dareng every barangay, reng ministry members, mga niyan po. At Organization. yes. Wow. Kaya pin very fruitful kasi leaders la rin tapos kami mo naman bilang metong nga grupo rin kay kaming titrain na kayo na kan bang hatapin siyempre kalakalala mo lang ikay. Pero mas swelo kami po uling itametong niya. At sir, atinta mo muna mang ongoing Zoom prayer meeting Wow, at ano yan? makapakyabe la rin abroad kalupa ko deng mga pilampang at choking American pong Canada. Yan yung parish priest kaya tampindalan nyo. Father Ed De Leon. De Leon. Leon. Ay, hello po. Riya mong Ed De Leon. Yes. Na pong karagulsaup ng ing Paris Priest, ita pong moral support na, Ay, na po. tutuyak po ita. Nung makanano tayang i-revive, lalong-lalo na, ita mo po, bante, i-counter tala po rin nga der, paano na pala kung tamang born again, we are born again Catholic, na makanano yung maging regalo ing charismatic kempong parokya, na po. Tutuyak Makanano yung ibyayan, linisan puso, at bala pong galo talaga. Tutuyak Yung alwaya po kasi pa siya spiritual, yung beto nga parishioner. Sabi tampin, aluayang galo yung banal na spirito niya. Nanuya ba impeka charism na ning charismatic movement? Bakit mag-stay tamo? Timoy kami. Yako, 1991. Noel, 1980s la rin eh. So, nanin peka charism na bakit ita mag-stay tamo niya? Brother Ding. Ay wari king kaya katang Archdiocese, nando na rin ang kaya katang flagship pagawa dangin kaya katamo na kering Miyaya Liwang Parish. Wow. I believe na king kaya katamong karanasan, king charismatic movement, we have done that. Like for example, makiramdam ne, mag-aral, mag-mission. O yun yung obra ng charismatic kami. Mag-aral, uling mag-Bible study kami. Makiramdam kami kareng sharing. Mag-mission kami, uling ating keng susopa na group, karing king Masantol, karing king San Rafael, karing nearby like Apalit. So rin maging kay nila outreach. So itang sasabihan na ng Archdiocese migising, makiramdam, mag-aral, mag-mission. Gagawan tayo. Gagawan ng charismatic kita. At oy ni, yung sasabihan ko karing kayabe yung parokya. Ante mo, in-invite na ako ng Lecom Ministry. Sabi ko, yung Lecom Ministry, para damdaman tayo itang kikatamong kasuyuan as proclaimers of the Word of God, mo manatili ka rin as Lecom. Kailangan atin niyang worship, kailangan atin niyang study, at kailangan atin niyang mission. Atin niyang action, ako karela. So, rito naman mong ang nag-text lang na ako, ganita kaya ba din damita brada na ito pa lang po tang magpasyag kami nga mano as lector, commentator, gagampanan minatang worship. Hindi, patang mag-meeting kami, basan ding ebanghelyo, pating mag-share. Makiramdam kami. Yung balamin realize ping pulang ara, itang mission. O indaptan nyo kanyan, kailangan mag-mission ko yung metong at metong ako karela. Live So, out, yung makanyanyitan Sister Weng, Brother Noel. Itang Stuya flagship pinita. ng Archdiocese. Kaya ko edi ko maisip niya, kasi ikaw makalub ka PPC. Makalub kami mo naman PPC. Potang ati mo, atin tamong kayabe charismatic na
Ay, may ako niya. Kasi mag-serve like yung PPC. Actually, may ako eh. Aliyah. Kaya ka na nga balo na karina apply. At Oo. yung kitang observation ko, then charismatic talaga, patandihinan mo lang obra. Ela susuko na. Sipag. Nakakabayin ka lang kay tolerance, ampong very resilient la. Maski Yeah. na, kasi I believe. volunteer tamo, pero ela susuko, king obra. Brother Alvin nano itang charisma kay mo, Brother Alvin? Ako naman po, kano pa na pining sasabihan ng sir, siyempre, first, nagkilala ka ng banal na espiritu, siyempre, itang willingness mo palagi mabiyasa. Ingigit ko, no ka rin na ako mandalang Lord. Di na ako kitang gift na pantunan ke itang opportunity no makanano king ipasya king amano. Metong pong halimbawa, niyang elementary na rin anak ko, dila ako king Catholic school. May attend kaming retreat, niyang mag-first communion lang eh. Sabi ko, agyo kung gawan ita, mag-volunteer ko po. Mamya retreat ka rin pengari, after nanita. And that, niyang time ay 7 years old siya pa aming anak ko. Wow. 24 na ngayon, ako pa mamya retreat ka rin, pengari ka rin. So, king alamang bansa na yan. US na yan. So, rin sabihin, tinuloy may itang Tinuloy kaya kang wow. ministry na. Wow. Talagang masaya ako kasi ketang limitation tamo, tutubot na katamong Lord, as long as willing tamong ganap. So ita para ka na ako maragulyang gift para Dati public schools lang na yung didinan mong recollections na yun yung ito kapag yan. Ay, ba't ngayon? Ngeni, yeah. So, hindi kayo palang grupo, Brother Ding. Beg expand you. Expand, yeah. Yes, Wow, proudly so and wow. thankfully tagmayabang ko ita na ring ding kaya kaming kaya baking charismatic in parokya maging active laking abroad. Not only in LA but also in San Francisco and in New Jersey. So tiloy da king luwang bansa itang karelang abalo king charismatic. Wating ko communities ka rin eh. May kapilang kang community Brother Alvin? May kapag build kami metong nga community ka rin ketang parokyang disan ko, tapos may ka-inherit kong metong nga community where I became a servant leader tapos maging regular kong retreat master na nitang Catholic school na in fact pati ring mestra mag-request na namang Ika na rin naman. ako na rin. Tapos, I was super humbled. Kasi rarande ring madre ne. Yang itang madre superior, sabi na, will you give retreat ka ring kanong madre? Sabi ko, no, dapat ako yung magluklukan at di kayong magsalita ka na. We wanna hear from you. Siyempre na. King abot ng iyong makakaya. Perspective na ng lane. Abot ng iyong makakaya, sunod na ka man. Speaking of Good Shepherd, bakit may kung maya papastol, you would consider me one, kasi may pastol ko. Siyempre, reserving at chula ka rin eh. Alam mo na yung pastol eh. Pinastol da kami, nyay kami ngayon makapamastol na kami naman. So, Aga nakakapinitang kay itang homily ng Father Jasper nandin King Jail. Itang karakalapastola, no? Pero the difference, makanya, no, of Jesus being our shepherd, He is a good shepherd, makanya. So, pinititang ita mo muna man, miastra ka, estudyante ka, nanuman yung Pengari obra ka. mo, pengari ka, magpakakayop ka. Yes. Nung itang rula binye na kaya ka na. Palikon dito, extraordinary. Inglay ko iting obra na ibayo ya yung lupa na ning yato iting role tamo as lay. So mo may itong negosyante doon itang extraordinary, may itong kang politiko, servant leader, nano ya itang kakaiba ka. Yes. May itong kang manager, diyang magtataho ka mo, janitor Yes. ka, kakaibaya. Talagang akit de ing mabiya Diyos kaya katamo. Ito siguro yung role tamo. Well, actually, Mother Teresa yung sasabihan na, you just do ordinary things in extraordinary way. Namaan tayong maging extraordinary. I think, ikatawang charismatic, ito mo itong akala mo,
tinggap tamo niya. Waling datang itamo talagang re-recognize tala ding regalo na ning banal na espiritu. Yes. Anyaya ko, akakit ko mo rin itang makanano lang manigobra. Potang nung makanano kang memold mo rin bilang charismatic. Aliwa, itang saya. Anyanin kaya ako sandalang charismo rin kasi Yes. itang mga problema na ka. Pero you still manage to be happy niya. Totoo ito. Itang bakit makanito na nano itang sikreto niya. Anti mo ika brother Alvin. May na ka kasi you might be busy already. Yes. Kasi tsaka king alwaing kay king US, Wow. diba? Itang sabi dapin po ka nung workaholic ka ken, yapin pa yung regular. Akaki ko yung ka rin kapatid ko eh. So, how do you manage na ating kang baka niya na grupo samantalang busy? Yes. Busy na. Yes. At balo mo, yung sabi rapin, no kanong ing asawa mo, sundalo na kongan. Kasi itang metang makipaggera ya kitang nung lokar niya may destino, yung asawa mo ing gera na itang punani. Nya kami nga dong misis. It's a good partnership kasi while I'm doing outreach and talk, somebody is taking care of the family, making sure may mendilula, may amangan la nung sakali at kang gagawan no, it's a couple power ne itang power yo at timang miyasawa. So, siyempre, balance mo naman, di na nakanta time, Lord, para manintunan, manakitan, makapag-provide ka rin kay kang pamilya. Well, you have to take care of the Lord's business. Na. After all, nino yung peka generous dealing employer nung haliway Lord. Amen. Nino yung mami peka maragul dealing insurance nung haliway Lord. So, Amen. yes, kaya apining motivation tamo ito. At least to give back kitang gana ka ng Lord kay katamo. Kaya makanano mang paralan. Babalik tayo itang lugod tamo kaya. Ma-amaze ko kaya kayong mga Pilipinong mega broad ne. Diyan ko rin kumpare Brother Romel Salta ne. Ila makapag mission la pa. Bisi mo may nalakad lang. Krusada. Krusada. Kaya lumipat. King Canada naman. Lumipat la. Pilipino lang na. Mga 300 o 250 kotse. Saken. Wow. Kaya lumipat lang na der kaya. Magkrusada lang na kanya na. Karag laga bagay ta. Wow. In Pilipino po, mag-excel ya. Itang kayang faith, itang kayang genapan kini, kay ba't dala na king abroad. Yes. Diba? Ila ano silang gagawa king mamu. Karang pisamban ka rin. Yes. King abroad. Ne? Maraguli po sa uping Pilipino. Tutuya po ito, brother. Oo. Wane, makanya lamo naman dito, couple lamo naman eh. Ako yung akakit ko ka rin itang, kasi potang, di ba potang Brother Dingpin sabi na, anyanggi, babantente, eh? So talagang, chula pa, tarangkahan ding babante kayo. Pero, potang ika ka maka-immerse. Yung tendency sabihin mo, I have no time. Pero potang ika, may immerse ka. It's the Lord who manages your time. That's true. Magtaka ka karetang aliwas sa sabihin na busy. Pero ika minsan, balo makanano mong iatsu, ingay ka na gana. Pero even itang kaya kang responsibilities, karing anak mo, tang potang tingo activity kayo ni, makancel itang activity na ning anak mo, o kaya potang ating activity, makancel itang activity kayo ni. So, iyo talaga, ayusan niya talaga niya. Ita siguro itang pangaras keng kaya katamo na married people niya. I-brother ding naman na you own your time eh. So, nano naman itang makanano niyang ginamit ning banal na espiritu, ing oras mo, ing BM mo. Yeah, pero bayo ko, bri kong ipabalo, karing kay katamong listeners, na for a time kasi, yung feeling ko, I was abandoned. Willing may mag-abroad laring elders. Talaga. Practically, kasi for a time, likwanda ako. Pero siyempre, I realize ko, pati lang pamilya kasi ka rin eh. Pati lang anak ka rin. Di mo brother Alvin, ako naman mo expect na
makanyan pamurin ing kaina ing kaina king group, king parish. Balo mo rin ding maging members na rin charismatic ang po pang nag-serve king parokya. Kung tindam ing ginawa nila, mig-stop la. At yung mga rin yung karelang lugod king parokya ang papaking Makabebe Catholic Charismatic Group. Elam may ngalingwan, uling ako intindihan ko na sana itang paparag Magobray Alvin, paragulano ring anak na, balo ko naman yung kabilyan king Amerika, na pati sinabi mong Magobrak pa sila akong time, ay intindihan ko na ito. Pero ay makanya akong experience as one of the leaders ng charismatic ang poging parokya. Babiera pa mo rin ka rin lang support and concern kaya kaming parish and charismatic group. Ngayon ako naman, ako man may natili kayo nini. Sasabihan ko pin for a time in focus ko in kanakong profession. And so, balo naman king eskwela, Sister Weng, Brother Noel, bayo kami ka posisyon, kailangan you are qualified. Yes. Kailangan sila ito requirements. Kailangan tingkang MA. Kailangan tingkang MA. So, makapokus ko ka rin kanta. Kunang balo mo niya, tuna ako king school, o tingisip ko, tsuking makabebe. Kasi balo mo naman, pa siya mag-MA ka, Saturday classes, ne? Isang kaya tingkang klaseng Viernes, ne? Pero wala yung king loob ko. Inglog ko itang mag-prayer meeting, ang papaitang sisimba ng kay. Uli nga ako advisor da ako rin choir rin eh. Meto niya ka rin Alvin. So mag-enjoy ko ka rin. Makanto tayo mag-prayer meeting kami. So thinking kanya-kanyang assignment ni Brother Alvin. Pantunan ko ito. Hanggang himig-decide ko, uling bala mo ibabaksak na ako pa rin subject ko. Uling ako feel ko itang at yung kung Sabado ing Makabebe. Balo mo milyare, big stop ko. At siyempre, binili ko itong opportunity to be, balo mo na itang director, director ng student affairs, o kaya director ng library. Binili ko ito, balo yung milyare. That was mga kahit 1990, aba, ing bilyari namang kanta, inyang, siyempre, ma-appoint director, ne? Kasi, ministap kitang MA ko. Nanong gawa ng Lord, gawa na akong director, King Archdiocesan Catholic Charismatic Group. King Mas Archdiocese. meragol yan eh. Ita pala yung buri ng kakayaran ko, i-supervise ko. At I'm so blessed. Yung feeling ko, kaya na ako ng Archdiocese, Mika appointment ko, signed by the Archbishop. Bala mo itang appointment ko, itang panambiyere itang appointment ng Parish Priest. Makanya yung appointment ko as chairman ng Archdiocesan Catholic Charismatic Movement. And so that was it. Pinili ko itang kanakong opportunity mag-grow po aking kanakong profession. Yung pinili ko itang mag-charismatic ko pa mag-serve in church. Amen. Amen. Agad Amen. na tuloy. Paano mo daw malalaman na may biyayang parating si Lord? Makanano mo kanong abalo na atin niyang grasyang paratang ingapong Ginoo. Pota kanong atin niyang lalakoke ka. Kasi kailangan natin kang itabili so he could fill in. Yes. Ningkay, kitang masakit na paralan na. Ang pong masakit na paralan. Pero po tang abiyemita, that's the only way para he could fill in. Sister Weng, naman masakit itang desisyon ko eh. Kasi inyang, siyempre, abalo na ng school na may stop ko. So itang requirements, ko na pursue. Men ito niyang aliwa in school, in university, in appoint na yung kanakong assistant, in library.
Kasi masakit siya itali. Uning, after a while, after a month or 2 or 3 months, palo mo naman, active tamo king charismatic, Brother Noel, mag-meeting tang makanta, nilalako itang heart ka rin, tang sakit, uli na itang pupilpil ko yung duty ko, king patangat yun ako yung charismatic, kanana akong panamdaman na kaya sakit eh. Alang stress, ne? So, kakelingwan ko na ito, binili ko na ito, yung naging embrace ko, yung pamaging charismatic ko, pamaging secretary na ako ng PPC at that time. Wow. During your time, Brother Ding, yung Peka Maragula Charismatic Group, kay ba't mag-overnight pa kanita? Kakaing at dito may itong konbensyon na Maragula. Yes. Yung And then, Brother Alvin Kante ilang choir kanita. Yes. Kaya di ako makipag-meeting king Tsako. Yes. Wow. Yan, Kaya may itong- overnight tamon, yeah. eh. Tsaka may itong paborito kong konbensyon ita. Kompleto ta kante. Choy Father Eric Santos, Fonguero, Sani Ramirez. Father Geriba. Kaya ka rin ni Myra. Sir Myra Manibong. Pero may itong Maragula kahita. Tang kita tamong lauta. Actually, king kahita. Sako. Sakop. At saka ilang mumuli, ilang tatakas, ne? Tsaka overnight tamo na. Overnight. Sipan mo. Peka Maragula kahita. Happy ba itangan niya mix ba EP tamo? Alita kasi ba After na nita. After nita. Bunga na Preparasyon katamo eh. nita. Wow. Yes. Wow. Kasi may kapag kaita mo, may kapag organize tamong may itong grupo, Wow. daring song leaders of the different Pero groups. ding may pagkwento, mayalata ako na eh. Natuwa ako na. Oy, Brother Ding po kasi may itong yarengge katamong pillars ne. Yes. Pero tutuki ka niyan at wala rin nga doon pillars si Dr. Eric Cruz sampoy Brother Roland Samson. Dapat tabi ka rin Brother Ding eh. Ano po din mo nga bapot pati lang may salita may lako na kalugar. Yung charismatic ba kanya pati may salita dire-diretso. Wow, nakasaya ka nita niya po ang itang oras sa tamong pisasabyan. Kasi kanita, Brother Ding, kami rin Brother Alvin, ne? Brother Romer, ne? Imagine, mag-umpisa mabalakat Angeles hanggang naging masantol. Abi-abi lang yung charismatic groups. Nang kai, dalayo makabebe, kaya mo ta kami ka rin. Kaya ba't itang minsan na mag-practice, no? Kanin tamo di nala na Laharita. may lahar tamo. King Bacolor. Talan gamat. Yes. Waling nakasikanin danon, kay batating lahar. Oh, may bugtaan ng mituki kanita. Wala ka ng gamat. Pero nakatamong kasaya. Nag-practice tamo mo kanita. Waling art days ang kaya po ini. Choir na po. Pintang kato. Ay, ating kung kwento kayo, karing charismatic alang lahar-lahar. Imagine, Ito. mag-outreach kami, di Sister Raquel, ring elders, ni Sister Mary. Papunta kami king, balo nung, kaya mi papunta king Lubao. Abatin palang warning na paratang ning lahar. Kami balo. Sebat na kami mo. Kakata minuli na kayo makabebe. Ulipin na ating warning kami may quite ang warning ito na paratang yung lahar. Mananabo na pala kang tauling na minuran eh. So sabi mi, maili kami mo. Pero itang danger na arapan mi kanta ala na kayo mang kahay ka rin, ala kang isip mi. Basta yung makapag-outreach kami. Every makanyang tam. At saka kanita, dyan pang madidisoras ka, ne? Ay, kanita. Kaya ako, kasanayan na namong mako, eh. Yung minuna akong makiabeking life giver, ne? Ako magobra na akong saints ko. So, siguro, I was, siguro mga 20 or basta newly hired ko. Ay, ba't? Makiabe ako life giver. Ot ding youth na kayabi ako, itang mo, mag-practice 6 sada. Kahit ang 8 o'clock ko, payari ako. Kasi sanigima ako, 8-10 na tuna ako bali. Aro, kahit itang sabihan na rin youth, mas anak ka, ati way nga na, tadda na ka mo, atadda na ka mo, ako rugo nga tadda ako. Ako ting kong curfew, ilalalang curfew ako. Hanggang akasanayan da na mo rin, penga rin, ay makanini. And then, ikit na naman muna malitan sentingan na nitang ating pamiyabe, ne? Then, kaya mo na lalawen ng oras, pero nakasaya, itang pamiyabe manta.
Brother Alvin, nano impeka, nano significant experience mo king charismatic? Ing peka eko akalingwan. Para kako it's always itang baptism in the spirit. Palagi mumuli ka rin. Kay ba't nakasinita? Ako kasi niyang panahon ko, adwalang grupo rin kaluguran ko. Retang magana ka talaga. Ang po retang masyadong magana ka ne. Ima ako, pigagana ka na ako palagi. Karetang kayabe ko, retang masyadong magana ka. Atilang dita ka kamulangan. Niya kalupa mo, ating kong curfew. Ating paping times na ima ako, sabihan, pacheli, nubal kang yanimbeng, may palitan na lagyo, repengari ka balo do, sabihan din. Natatakot tama. Nga. Pero, anyang mabaptize ko King Holy Spirit. Apan sinakoy na nasabihan ako ita. Uling automatically, mag-ship yung ka na akong choices ka rin kaluguran. Palagi nung tagapisang banding kayabe ko at palit kaya palagi yun eh. Kasi kanita pigagana ka na ako itang malulungko kitang style dareta metong Patanukain kami para gruwa makanyan. O kaya tilanggawa na matura, midami ka makanyan. Pero ing significant na niyan, yapin itang migbayo yung biye ko. Kuman balo, akakit na rin tao. Itang, ating something is new kaya ka. Ikay man balo, nakatula mo eh. Uling regalo na talaga ng banalay. Kung kalimutan Brother Alvin, halos pareho kaming pakakalulunin eh. Yung biye. Ila, kinabiela ka no, king pangamatek ng mete. Awan itong joke na. Basta nga tinang mete. O sana kung mamangan. Karal na mamangan. Okay. Wow. Kaya tutoy ita. Kanya-kanyang kain eh. Sister Angelica kanyang potang yung magkwento naman. Kain naman, kayong eskwela naman eh. Yung kayang, iyang magkibandi kayong eskwela. Kulang yapin ba? Galing niya Angelica, discern na magkulang yung oras niya. Magkulang yung oras. Lawen mo, malapit na mag-overtime. Etapa man bigay, etapa man may commercial. Ne? Brother Ding, ika, nanong emo akalingwan na pwera kitang lahar experience? Naning peka masanting nga karanasan na emo akalingwan? Kayong charismatic? Tapin itang niyang hayari king LSS itang May 3, 1983 mayari na itang renewal baptism of the Holy Spirit ne. So very unforgettable mo naman ita. Tama kitang parisol ng Holy Rosary. Siyempre, karin makatas na rin gamat ko very clearly at ikakalinguan nita, makanyan. Tapos ating maglayan sa kakbak, yung buntok. At kanita, sinorender ko na yung biye ko yung apong gino eh. Uling penwalan ko, petawara na ako at saka tinggap na akong pasibayo. And so inyong lumuwal ko kitang parisolay tapauli, eko na baluling natin ko siguro kayong Cloud9 eh. Ingat yun ako makabebe. So, umit mo ko eh, wari. Anak ang kat mo kantahin eh. Potang kay bad na nitang ng house ka rita, graduation, narata kang rita. Kami isang muli eh, nakasayan eh. Holy Spirit. And so that was the turning point of my spiritual life. May start na kanita, 1983. So tutukida na ako kayong prayer meeting, akad na ako karing prayer meeting, ang Bible study. At ito realize ko, nilililitan ka na akong ambition, king profession, kuling aminan ko na kayong yun, sabi ko, inyang mag-graduate ko, eko paboren malyari tang ordinary teacher ko mo. Kailangan siguro itang balo mo na itang kailangan mag-master teacher ko, kailangan mag-principal ko, itang makanta. Parang to earn that, kailangan kang mag-master, MA. So, uiting malino kisip ko na binili ko ito eh. At balo man yung binili ko naman ita, ingik program na king biye ko, ingapong gino. Amen. Huling
uling tinggap kay inyang renewal of the baptism in the Holy Spirit. Tinggap ko na yung kantay Lord at ako tinggap na akong pasibayo. Kaya tawaran na akong ketang oras sa ita. At makanya sasabihan da rin kaya katang speakers kanita yan eh. At one main kasopaning banal espiritu, regalo na ning Lord dyan, kasawap ka kaya. At iting may kasawap ka na ako, bakit pagdalanan kong leko naking kaisipan ko itang ambisyon ko nga ita. Pero balo mo, malugod dyan talaga yung apong gino. Inyang kelingwang ko na itang ambisyon na ita, ating milyari. Mig-resign niya itang memalit ka na ako, king assumption, at alala nga gawa ding administration, ding assumption, hindi, iloklok Nangaluway na ka ako. So I believe nga pong yung ginawa ka to, iwa naman di king Yes. assumption. Alam mo kasi nagawa, so liklok na ako as OIC. So may ka-title na ako, pero kailangan ko rin ito. At after at mga siguro 3 years, ating opportunity na mag-enroll ko. Lawin mo ito, wala na ako mambalak na eh. Kung mag-enroll ko, hindi ka time. Balo mo, ayari ka naman itang MA. Ayari kaya mo rin. At maging director na ako ng library sing assumption. Wow. In God's time na yan. Lawin mo ito. Eh kung balo, pero adwaing blessing a binyera, itang ako pa mo rin leko kitang buri ko yung mag-serve ko king church. At kay Baye, irang big program para bang kanita, ato patpitang ka na akong ambisyon. Dinina na ako pa mo ring title, king eskwela, Director of Libraries. Praise the Lord. Nice, praise the Lord. Yes. Kagaling niya. Kaya ko ang paniwala, talagang makanya magplano yung Lord. Makakonsole ko kang Brother Ding. Oling at saka ketang sitwasyon mo naman na yari na aking ME ko na mag-pursue ko, mag-PhD ko. So at yun nakaret ang last 2 trimester. Pero anyang Holy Week, dinalan ko ketang discernment na I had to give up my studies pa to prioritize my family. Yeah. Pero anyang atawid kitang discernment period and then you have to make a decision. Relief. Ang poretang taong daramdaman ko na magkwento, bala mo ilang comfort ka na ako na you're doing the right thing. And itang kaya kang ambition na mo Ben, it will come at the right time. Siguro ketang panahon na emo ne rin pag-interesan pero biya mo ako. Ang happy, makatula talaga. Si Lord, makinig niya. Yes. At saka atin niya talagang mission ni Lord. Ligay, tipachet niyang leko kaya ka, atin niyang ibiyay, Brother Alvin. Yes. Pagkaimot kaya pa iweg, sabi ko, kukurande pa karami ay liwang gay, Diyan king ACL, pati king Veritas. Kin ka sagling charismatic ako. Uling itang talent da. Yeah. So, paano mo kaya pa kaya ni po, tang kain na rin nga ako magaling na. Sige, titak-titak pwede mo kaya lakon, pero puti tali da kaya niya. Ay, nene, aluwayang mission na ngayon. Talagang aliwaya, talagang kimuting hapong kayo. Pero potangi ka naman, nagsilbi ka kayo. Diyan minsan pa isambot. Kayong ganakampo, kayong generosity. Na itang ibiyene kaya ka just in time for your need. Totoo ito. Anya nakang job yang job finally migsalita ya. Where were you when I laid the foundations of the earth? Ano balami sabihan ng emo babalo gagalo yung mabilog a universe because I orchestrate. What pagdudan may Iwa ka pang labot, katapatan. O anti mo ito, itang kaserting, a classic example of God orchestrating everything on His favor. Amen. Di pala ko ne Praise the waring Lord. pala ko ne waring serding itang competition. That was the hand of God working Yes. for those who sought His kingdom first. And all these things
will be added unto you. Amen, amen. Wa at saka itang binyene kaya ka aluwan na kitang ating kang balang vested interest. Nung binyene Yes. kaya ka na out of his generosity ne. Yes. Yes. I'm not saying na, istuya kan tamila ko. I don't think sir. Atin yung ill will ketang tao. But it is the hand of God. Na sabi na kang sir, kaya talaga yan na nakuha na. Uling pin-repair kaya para kaya. Wapin. Kaya din kaya katamong kapatid ne. Pota po nga feeling tamo, kabubalan tamo, atin tamong kailangang itabili. Maybe the Lord is preparing something great for you. So, Amen. pwede tamong gawan, i-ready tamo yung sarili tamo. Kasi na yung kaya ba kaya na pabibiya kasi etapa ready. Yes. So, potang feeling tamo magkasakit tamo, i-prepare tamo yung sarili tamo. Kaya tang bagay na mamanghana ka mo nung makananong yung galo ing apong ginuking kaya katamong biya. Sabi ko na po kaya kayo 8:30 na tapos mag-make commercial so siguro po mag-break tamo pampasibayot pakiramdaman tala ring mapila na paganakali kayo po mama ko dahil uling kaya beyo kami kaya katamong programang Metanoia Metinuya. Bayong puso, bayong espiritu. Lisa nakatapuso. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Magbalik tayo po kay kakatamong programang Metanoia, Metinuya. Karakaltamang po pisabyan, ne? So, bago tayo po isunduin kay katamong pisasabyan, paborin yung basang tala po rin niyayaliwang mensahe, daling kay katamong texters, antimurin po rin Facebook live viewers at comments at taliwapang greetings, ne? Aro, makirindom relax, yung kay katamong kaluguran na kaya betamo king prison ministry, Aida David Mendoza, Cherry Pie Umlas, Loida Castro, Angelina Garcia, Rich Lacdimar, Kimberly Espanilla, Carolina Jimenez, Ay, Francis. Francis Yanga, Our promoter. Francis! Hello, Edgar Francis. Macapagal, Purisima Arsiaga. Okay, Jeanette. Sister Jeanette, Okmar Santa Mainsa. Raquel Gamboa Cunanan, Gianna Manyo, Mila Flores, imang Mila yata ini. Connie Pagku, Meng Morales, Tina Ruzol, Luber Candado, Elena Sarona Pinghul, Sister Marlene Makaspak, Maricel Santos. Ano ko tamang viewers? Sige, Pen, Brother Noel. Elnora Cudia, RJ Pelicano Yamat, JP Villanueva, Ron Evangelista Roque, Richard Gamboa David,
Dina Mali Gagapito, Ann Ermeje, Wendy Cunanan Mendoza, Erlinda Mamangon, Sagulak Estwitangin, and Mara Miranda. Atin pa, Cesar Kimbao, David, Chona Lugtu, Mercado, Mayet Canapi, Sally Castro, Sister Sally, in King Pampanga Provincial Jail, okay. Patrick, Jojo Bien. Ayan. So, sabi ng Mara Miranda, good evening po to all. And then, Chona naman, happy Good Shepherd Sunday to all of you. Richard Gamboa David, Maya Pabengi po, Brother Novel, Sister Weng, Antimurin po ka rin, Abe Yuken. Romel Lorenzo. Ay, Brother Romel. El Shaddai. May pabengi po. God bless us all. Jesus loves you. From El Shaddai, Pampanga chapter. Greeting from Lorenzo family, Barangay Maympi, City of San Fernando, Pampanga. Our assistant coordinator po sa Archdiocese na po. Ako po ang coordinator ngayon. Hindi na po chairman, hindi na director, kung hindi coordinator. Yan, si Galing po Brother sa Romel. Siya po yung Charis. kasama natin last Sunday. Yeah. No? Marlene Makaspa, good evening kay Kayungan. Sister Marlene. Jen Sampang, good evening po sa lahat from Guagua, Pampanga. Sister Jeanette, Good evening. good evening po sa inyo. Angelina Garcia, may pabengi po kay Katamungan. Alvin Perez, good evening, Brother Noel. Bakit ako nga? Angelique Maravillo, magandang gabi po, Ma'am Weng, estudyante kay Bainel, listening right now po, hello. Sister Marina, good evening, God is good, kumusta po, Brother Ding? Ay, siguradong kilala din, Brother Ding, na. Ayan. Yes. So, antimurin po, na, nung ating tamong mapila na kapabaluan para kaya kayo, nung bisa kayo magpa-advertise, you may send your inquiries at asf.radio marketing mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radyo ng Archdiocese. Tamong malyaryo pong ipadala kayong Gcash account ng Father Pep Joseph Mary Bakay 0905-319-4871. Kaya naman pong bisang diretso na kayong karing bangko at intawang pong adwang accounts, BPI at BDO. Ring account names and numbers, maka-flash na po kayong screen at makabili kayong description ng Facebook Live, karing Manal Be Online. Para naman karing makarandam king radyo, damdaman tala po ring account names and numbers, karing plugs tamo. Dakala salamat po karing ganang mag-share po karing blessings na bangkanita. Tuloy tayo po in kakatamong programa at para supportan niya in kakatamong radio station king kakatamong Archdiocese. Ayan po. So magbalik tamo po na tamo po king kakatamong sharing na at kasaya tamo na kaya betay Brother Dingan po Brother Alvin. Yani po nanuya yung mensaheng palagay yung buring sabihan ngayon ni ka rin kaya katamong makiramdam at manal bene. Based katang kaya katamong temang metanoia, tano yung buri yung biya mensahe ka rin kaya katamong makiramdam, lalo na siguro retang epa-charismatic na bisang makiabi kaya katamo niya. Brother Alvin. Okay po. Usually po, age before beauty na yung yan. Beauty before age. Para po kana ako ay paanyaya ng Lord at yung urgency niya. Sabi na, if today you hear His voice, sana, harden not your hearts. Sinabing, if you have time, you hear His voice, sana. Kumbaga today, bakit po kasi kailangan tamong mag-respond kitang paanyaya ng Lord? Because the sooner na may kibat ka, the sooner na arandaman may talugod na kimbiya mo, the sooner na rin problema mo, ang mabayad lang, midinan lang purpose and meaning. Therefore, ayaw mo lang ka, Lord. So, itang urgency na nitang invitation at itang kikatamong prompt response nung agawa tayo. Aapin po itang, sometimes sa tintamong akakit ng kapamilya and there is nothing we can do. Maliban mo kitang sabihin, kumbiran tanong kumbiran. If only balura, nung makanano talaga itang ipotang may biyebe ka kitang lugod at ligayang tula ababiyan na ng Lord. Nakasumangid na rin pagdala ng mong kasakitan. Ating metong nga Diyos sa malugod at mamantabe ka. The sooner na makibat ka, datang niya kimbiya mo ita. Amen. Amen. Wow, amen. Amen. Brother Ding. Ako po panwalan ko nga pong ginubre na akong tino. Kanya sa
itang pamaniwas ko, mimiwas ko kasi mumulay ko pupalayang ke, talagang may corner ko. Huling buri na akong tino, ni nga akong ginon eh. Huling, paano lang ko po, may tino ko, yung charismatic eh. Huling kitang panahon na ito, aliwa ko focus king biya ko eh. Itang, balo mo ito, itang king eskwela, yung kaya ko eh, magkimpisamban. Ano yung panghuli na nitang katuruanan na tinggap king charismatic? Dito kasing from God's love to receiving God's gifts. Ilang nagpatinuka ko rito. At gimbulan ko lang pa kapamilya tayo nitang gagawa ng charismatic mag-prayer meeting, patakayo mag-share, so makarandam kung may pabalita. Titino ko realize, titino ko. At kanita na may gumpisay kasuyuan ko king pisamban. Pauli na nitang met church ko, wari ang church ko. Milog ko king pisamban. At metino na akong metino, spiritually, itang brief sabihin, itang metino ko kitang abalo ko rin ang mano na, may biyasa kong mamasang Bible, may biyasa kong magbigkas. Dati, kahit ko baloktot kong mga pampangan. Pauli na itang katamong oras at yung king akadi, mali, king eskwela. So, yun nga yung charismatic, mamasalang ebanghelyo, kapampangan. Pero kahit bigla din, ibiyak ako yung babasan, ako pa nung mamasa. Oh, practice na. O karin, may tinuko dila, king pamamasa ko, king maya pabalita ng apong Ginoo. At balo yun naman nung nanay tang hanggang ngayon kasalukuyan. At yung ko pa, active ko pa king pisamban. Balo naman malagwa yung sasabihan ko kaya kayong since 2005, ako na yung PPC coordinator. Kaya kung pagpangaya ito, mabayat ito. At there were so many times ng milyari na mag-stop na ako sana. Huling feeling na ning kanakong pilubluban, may kaserve na akong malambat kin church. So, mag-prepare na ako sa Bianking Pari, among ganyan pong year ni mag-resign na ako po sana nga sa PPC coordinator. Ek pa man nasabi ito, Mika Aus ko from the seminary. Sabi na ning Pari, Father Reclusong, kayo magkilala yan. Sir D, kayo po'y Sir D, nga namamaw siya ako. Opo, nino po rin niya ako. Father Rick po, Father Rick Serrano. Hali po'y Father Lusong. Ako naman kilala ya pa Lusong. Ano po ito? Kasi po, kayo po'y God sent ko po. You are our Savior. Ay, bakit po naman ako? Opo, yaw sana ko yung nga pong Ginoo, parang sopan nyo kaya ng seminaryo. Mga kailangan kaya pong librarian. Ay, among, makakain mo pong sabihan, yung pong year ni, big decision kong na mag-obra. Uling pong parating sarili ko naman po yung kanakong isipan na kaibat ko pong big retired assumption, na ako po mag-obra. Ay, sir, nung ko po din ng sagot, iyapo seto po yung muntake kayo. Kami, muntay iyapo seto. Opo, punta lang ako po makabebe. Ay, di takutan ko. Ay, po papunta na ako. Pakikitanda na kayo mo po sa seminaryo kay Luis. Munta ko po assumption ako. So, abalo ko, sarada na ning CHED in Graduate School of Theology because of the lack of requirements of a librarian. Anya, at chupuking gamat yun, makananala pong ma-ordain, mag-graduate din pari, I-Father Jason, I-Father Jason Miranda, yung klase na. Talaga? Ela po mag-graduate din. So, itakutan ko na, bibili din yung responsibility kin pag-o ko. Tinango ko.
lalo po yung realization na nito. Inya pong papulayan kay Lord, siyempre balak ko nang mag-resign PPC president eh. At the same time, mag-enjoy na ako sa sarili ko. Nanang gawa ng Lord, dahil ako seminaryo, mas lalo na ako linapit ka rin pari. Makanano ko pang makapag-resign. Abi ko rin ako seto ka rin. So, yan po yung share ko kayo nung makanano hanggang yan yung panahon at yung cooking PPC. Pag ninanitang Lord, pagkalaman ako po at pasalamatan kayo po Lord at yung kalamay ni binyene ka na ako. At ito po, uli na po nitang antiganita, I realize po, kailangan ko pang mag-mission king Kekatang Archdiocese at king Kekatang So, tsaka pa Parokya. seminaryo At ito po, uli na nitang maminto ko naman king Aus na ning apong Ginoo. Amen. At tsaka pa seminaryo ni Brother Ding. Ala na ako, huling bidi na ng permit. After 5 years, Wow. nasa na ako pa rin. Bakit tayo So, niya gawa mo na niya. So, may kaligtas na ka niya. Aya, Okay. at balang malibatin niyang 2014, 15, 16, 17, 18, balang ma-ordain pari, 4 at lu. At deta, sinerpongan, king library ning seminaryo. Amen. Kagrasya niya. Kagrasya ng Brother Ding niya. So, Brother Noel, tingnan take away. Announcement pa, na kaya rin kaya katamang Catholic Charismatic Renewal o Archdiocesan CCRP. So, atin tapong meeting every first Sunday, po. Agawan tayo po gani pong third floor, kitang St. Jerome, karatang katikis ay Akba, banda ka rin. ASF building, DSF building po. So, may kitikit po ka rin, 2 o'clock in the afternoon. Kening 2 to 4. building niya. Kening niya. Yes, sumangid dyan kanyan. Kaya sumangid. Karin tapo mag-meeting po. Para po keng Pentecost, gawan tayo po keng Don Bosco Academy. May 19 niya po yan. Yung Pentecost po, yamin po yung birthday na po ng Catholic Church. Karin niya po, may gumpisa yung kaya katamang pong pisamban. Po. So, nung mga nanong niya edad yung kaya katamang kalendaryo, bawasan niya mong 30 or 33, yapin po yung edad na po ng Catholic Church. Po. So, pag-celebrate tayo po, muring charismatic, buong Katoliko. Po. At yung po yung kaya katamang Archbishop, kaibat yung kaya katamang pong guest speaker, yapin po yung Brother Obet Cabrillas. Po. Yung kaya katamang pong team ngayon, with God's embrace and with God's love and embrace, we are full of grace. Baya po getang 75 full of grace na po yung Archdiocese po. So datang ko po ka rin, lalong-lalo na rin pong leaders po. Kailangan miyang representative na ning balang metong. At yung tapong fundraising para kayong teaser po, 350 yamo po, para po ka rin kaya katamong youth evangelization and program po. At lalong-lalo na rin kaya katamong formation ng makananong pasik ng tala po rin leaders, ang po rin kaya katamong pong members. Amen. Salamat po niya. So, abangan nyo la po rito. At dito pong, sana, waling oras na. Sana po, ganang may kasimba na po niya. And we are celebrating the goodness of the Lord. So, let us also strive to be good every day niya. Sabi dapin, it's not always being right. It's being kind. So, ngayon po, brothers and sisters, balang metong kaya katamo, tintamong pagdalanan, pwede nating masakit kayong pami bale-bale, na burita mong itawid na kareng pagdalanan tamong kimbye. So, ngayon po Brother Alvin, ikay na katamo, ilid na katamo kakatamong prayer. Thank you po, Sister Weng. Mag-umpisa tampong manalangin kilagunig pa nga nakat ng Espiritu Santo. Amen. Kaluguran kong kapatid, kaniting kaurasan agkata nakatamo ng Ginoo, manbuklat tala ring puso tamo kaya. Sabi na po, if today you hear His voice, palambutan ta nala po rin puso tamo kaya. Because the sooner we can open our hearts for the Lord, the sooner po na imbiyaya, ing grasya, ing lugod, at ing kapaldanan
malyaring dumaloy king kay katamong puso. Kanya po kaniting kaurasan, kalugarang kapatid. Nanuman po yung pagdaanan nyo, Kimbye. May kadating ko pong anak ka masakit, ating kayong anak o kapamilyang daralan kapag subukan. Nanulaman po reti, makananulaman karagul, makananulaman po kabayat, idahon talaking Ginoo. At manalangin, tamo po King Lord, Ginong malugot, kaniting kaurasan lalapit kami keka, naraon milaring kay kaming kapatid king kasalpantayanan. Dapat bagkus at lalo mila pang lalapit kay ka. Retang nga manalig at maniwala kay ka. Retang, lalo na retang lalaban kay ka. Dinan mo sana po king grasya mong makapagbanal nung makanano mo kaming inaos ibiyamya naman po karela. Banabe-abe, kaya bera, sambanda kat purian at parangalan at inano manggawan mi idahon mi keka. Nya kaniti pong kaurasan Ginoo at kaniti pong daratang nga parminggo at magumpisa na kay naman marap king kay kaming pamibiye magobra magaral. Tinan mo kay pong sikanan ampo pa pong kabiasnan. Panarapan mi imbiye mi ketang makayag pang king kekang kalugod-lugod a kaburian. Ginoo, king lagyo ng Jesus, Adwan ko, brothers and sisters, isadya min puso mo. And I declare in the name of Jesus, receive the empowerment and healing of the Lord. Amen. We ask this through the intercession of Mary, our Mother, in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. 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 In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Spirit. Amen. Ayan, salamat po. Sana po may bless kayo. At metong kanong tatak na ning metong charismatic ne. Huling parati ang masaya at parati ang ating paralan para maging masaya maski na masakit yung pagdalanan. Makapagkantaya pa mo rin. So, Brother Ding, magkantata mo na. Sigurado malumini. Anong kantatang? At this point in time, my dear brothers and sisters, nanuman in kaya kayong pagdalanan, I know the Lord will make a way for you. Amen. So, iting kantata mo na. I know the Lord will make a way for us. I know the Lord will make a way for us. If you live a holy life. If you live a holy life, shun the wrong and do the right. I know the Lord will make a way for us. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo mo. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo mo. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo mo. Kung ako'y magtatapat, kung ako'y magtatapat, sa Kanya'y maglilingkod. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. alam kong diringgin ng Diyos ano man ang samo mo sa Kanya. So, maraming salamat po. Dakal at salamat. Sana po may bless kayo nung makananong ikabi mo naman. May bless kami. Kambeda po rin bibilog na ning Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal Pampanga, ning Archdiocese, ning San Fernando, Pampanga. Ini po ang programang Metanoia, Metinuya, Bayong Puso, Bayong Espiritu. Ing radyo ning kakatamong Archdiocese, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po'y Sister Weng. Ako po'y Brother Noel. At ako naman po, Brother Alvin. At Brother Ding. Ako po'y Brother Ding. Opo. Sa mamon na kami po at pasalamat kaya kayo ngan. At may oras po kaya kayo. God bless us all. Okay. At salamat.